So, what's up mga kapindutan? Muli po, welcome po sa aking channel. Nagbabalik, Jade Dones. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin nyo lang yan, yung subscribe button dyan. Meron yung kulay pula. Tapos, may lalabas na bell sa gilid. Click nyo rin yon para updated kayo sa mga bago kong video. Okay? So ngayon, ang aking content sa aking video na to, so wala pa yung aking Jade, saan ang punta mo? Episode 2. So, standby pa rin. Inaabangan ko yung date na darating dahil hindi pa nagagawa. So, ang content ng aking video ngayon ay mga laruan. Okay? Ito kasi mga laruan na nakukuha ko sa claw machine dito sa South Korea. So, mag-unbox ako para sa inyo. So, unahin natin to isa, ha? Ito. Isang One Piece. Ayan, ito yung mga nakukuha natin sa claw machine dito kadalasan. So, hindi naman gaano kahirap kumuha kung marunong ka na. Di ba? Kung hindi naman, kailangan mong magpuhunan, maglabas ng pera para mapag-practicean mo yung claw machine dito. Kasi yung mga claw machine dito may mga technique yan. So, ito yung mga nakukuha ko dito. Yan. Okay? Isang One Piece figure. Yan. So, mamaya i-unbox natin to. Pakita ko muna. Bali, masyado na tong marami. Bali, magbubukas tayo ng tatlo ngayon. Okay? Tapos sa susunod pa, magbubukas ulit tayo para sa ganun, tuloy-tuloy yung mga video ko na to. Meron kayong masubaybayan, okay? So, ito yung isa. Dex. Ito. Ayan. O, di ba? Another One Piece. Another si Luffy ulit. Ayan. Tapos, ito pang isa. Ayan. Isa pang One Piece. Si Luffy ulit. Bali, 3 Luffy ang ating bubuksan ngayon. Okay? Ayan. Tignan nyo na lang. So, sa Pinas, medyo may kamahalan din to. Pero dito, laging claw machine lang. Claw machine. Ayan. So, i-unbox ko itong 3 to para sa inyo, para makita nyo kung anong itsura nila. Kasi sa Pinas, medyo nagiging sikat na ngayon to, itong mga to. Lalo na yung pag may malalaman mo na original. Yan, yung merong mga stickers na ganyan. Yan, isang indicate na yan na original yung band preso na band preso. Ayan, ito pala, band preso. Ayan. Mga original yung mga action figures na nakukuha nyo or nabibili nyo sa Pinas. Minsan kasi pag walang ganito yung box, indicate yun na hindi siya orig. Okay? So, ngayon, simulan na natin yung pag-unbox ng aking mga nakukuhang collection. Okay? At yun na nga, i-unbox natin itong una. Itong King of Artists, Monkey the Luffy. Okay? Ito muna i-unbox natin, okay? Yan. Let's go! So, ito yung bali una natin bubuksan. Yung King of Artists, the Monkey the Luffy. 20th Limited. So, tignan natin kung ano yung laman nito, ha? Kung gaano ba kaganda. So, pagbukas mo, puro karton. Yan. Ano naman niya? Box. Okay. Sabi ng isa na head. Yung head. Yung body. Ganda, may bungo pa yung necktie niya.
Kunti. Kapa. Tapos itong huli ay isa ay stand siguro to. So check natin, tanggalin natin to. So una ay ilalagay natin yung ulo siguro, ulo. Ito. Dahan lang, baka mabali eh. Tapos katawan. Tapos yung kapa niya. Ano ba? Ano ba yung kapa? Huli ba yung huli yung ulo. Bali yung ulo niya. Papasok niya muna dito. Tapos huli pala yung ulo. So, yan. Tapos yung stand, para ba yung stand dito? Hindi masyado. Ayan. Nakita nyo, ayan. So, ayan. Kanyang kataas. So, ngayon naman, susukatin natin kung gaano kahaba yung King of Artists, the Monkey, the Luffy. Ayan. Umaabot siya ng 25 cm. Ayan. Okay, at ngayon nga, yan na, na-unbox na siya. Nandito na yan. Ayan. Diba? Yan ang unang ating na-unbox. Yung King of Artists. Yan. Bali, isang version ng Luffy. Yan. Usog natin dito para medyo makita nyo. Yan. Okay. Yan na. Ngayon, ito naman. I-unbox natin na. Okay? So, ito naman yung ating pangalawang i-unbox. Yung isang Monkey the Luffy ulit. Ayan. Check natin. So, hindi pa siya. Ito yung isa, naka-plastic pa. Hindi pa siya. So, tingnan natin ha. So, ito na. Naka-plastic pa. So, tatanggalin natin sa plastic. Isa-isa. Tapos ulo. Ganda ng ulo. Tatlo yung sombrero niya. Ulo. Ito na. Tapos, ano ito? May stick. Dito natin dadaan sa buka. Yan, may stick. Oh, tumatakbo. So, yan. Ito stand. Stand. Ayan. Pasok mo ito. Check natin yan. Diyan ka muna na. Tapos yung ulo. At yung katawan. Kita oh. Laki ng bag niya. May manok. Helmet ng Spartan. Yung helmet na ginamit niya. Bell. Yung mag. Okay. So, uno. Tingnan natin.
Let's go. There you go. Ready. Up. Nari. Tapos yung tungkod niya. Ano ba yung tungkod? Check natin yung tungkod. So, yan. So, hanggang kalahati. Ayan. Ayan. Okay. Tapos yung stand niya ito. So, naka-float. Nakalutang pala siya. Ayan. Bali, yan siya. Ayan. Ayan yung ating isa pang unbox na Monkey the Luffy. So, ayan siya. So, ngayon naman, i-check natin kung gaano kataas o gaano kahaba yung ating figure. So, kung hindi sagad sa nasa 15 centimeter. So yung stick niya depende na lang kung basta balik 24 25 centimeter. Kung dito naman 23 centimeter siya, naabot siya ng 23 centimeter. So ayan yung ating isang Monkey the Luffy. Ayan, na-unbox na rin natin tong isa. Kaya medyo maganda rin to medyo ingat nga lang kasi minsan hindi madikit hindi pasok yung mga butas dun sa action figure. Kaya kailangan magkaroon tayo ng handle with care. Ayan, yung ating isang version ng Luffy. Ayan siya. Ayan. So, yan. Side natin para medyo makita nyo. Yan. Okay? Next natin, ito. Ito naman ang ating next. So, ito yung ating pangatlo na huli. Sa huli na ating i-unbox. Bali, ito kasi na-unbox ko na to noon. So, i-re-unbox natin ulit para makita ninyo kung ano yung klase ng isang Luffy na meron pa ako na nakuha. Okay? Medyo may kalakihan kasi ito Ayan. Ayan. Medyo maganda-ganda kasi ito. Ito muna ha. Tapos yung isang kamay. May isang kamay kasi nakalagay na yun. So, kalagay na. Sama na. So, Iba talaga yung original na kulay. Ulit. Meron siyang puti-puti. So, paano ba to? So, siguro unahin natin yung paa. Yung binti. Medyo matigas. Siya. Kailangan pantay. Ingat lang baka sa mga makakakuha or makakabili nito, ingat lang. Lalo na kasi pag hindi ka nag-ingat, medyo magagasgasan siya. Tapos yung iba, yung quality, mawawala. Ako pang display ko kasi to. Hindi ko ibenta or siguro pagdating ng araw. Ayan. Sa kamay na tayo. Pagdating ng araw, doon natin ibenta. Or siguro, hindi siguro. Kasi mahirap bilhin sa Pinas to So, yung stand niya sa likod, yan. Yan. Ngayon,
So, nakapaikot pala yan. Yan. Ba't lagi kasing ano? Hiwalay muna natin. Paghiwalayin muna. Lagi mo kasing pinagsasama, Jade. Yan. Wow. Oh. So, ayan yung ating King of Artists, The Bound Man. Isang version ni Luffy. Hindi ko kasi masyadong napapanood yung ano, pero ewan ko kung pang ilang version ni Luffy to. So, ayan yun, The Bound Man. Ayun, susukatan natin kung hanggang saan. Pati yung ulap niya aabot ng 20 cm. So yung haba ng ano niya hanggang 16 cm. Haba niya. Yung kamay, yung lapad mo. So ayan yung ating pangatlong Bound Man. Pangatlong Luffy. At ayun na nga ang ating next action figure na ating na-unbox. So, ingat lang. Medyo may kabigatan to Ayan. Dito. Ayan. So, ayan na yung aking mga na-unbox na tatlo na action figure na galing sa claw machine dito sa South Korea. Ayan. So, siguro hanggang dito na lang muna yung aking video. Sana nagustuhan niyo yung aking pag-unbox. So, itabi muna natin to para makita niyo yung aking ano. So, ito yan. Ayan sila. So, magpapaalam na ako para sa gayon makapagpahinga naman. Okay? Sana nagustuhan niyo ulit. Salamat. See ya. At subscribe pa rin kayo sa aking channel, Jade Tones. Bye-bye!